nasa Amerika kami. Dahil laman? Lai, magsalikot niya. Ano tayo? Kamay. Kasi kung kahit 2,000. Tabalo rin yung ganyan ng damos sa pingganap. Wow, legs. Libong-libong gales. Ayan po yung... You're so annoying! Yan po yung pangit kong tita. The most irritating pamangkin Ariel. Kalupad na ka mo? Ali, bala ka! Ay, bala ka! Bala ka! Kahapon ka! Soulmate. Soulmate! Lago mo, tita! Subukan niya munang maghahawak ng cellphone. Ay, yun lang yung boyfriend niya eh. Hello, guys! Nandito kami sa SM. Kasama ko si Soulmate. Hey! Ano yung 7-Eleven? Star City Nieves. Wait, gustahan na mo. Pwede rin ang Bika. Ganito. Hey, maghanap ako! Ba't nandiyan Star City? Ito man yung kata. Ay! Last time na nag-Star City kami, twice ata yun. Hindi namin na-enjoy kasi napunta lang kami dun sa sa clinic. Sa clinic. Chat. Turn right. Turn right. Tara na. Balik. Saan ka Paris? Saan ka Paris na? Sana Paris. Paris. Ayo. Ay mo. Ay, sure tama kay Paris, besh. Ano yung mag-picture? Ito yung tao eh. Palit eh. Soulmate. Uy, sikat na. Oo, SC kami. Jeep ka ta. Wow! Saan pa rin tayong jeep? Oo. Pwede mo naman. Pa-aircon tayo. Salita sige. pa kay Ace Hardware. Ay, ewan rin mag-movie tamo. Ay, wakin pala. Huwain pala. Pwede. Saan kung nakatabag? Yun na naman. Ating ka lang bukas. Ewan. Yee, magtay-tay kami. Ay, itong Ay, friend sorry ko na. Ano, matagal na kasi kami hindi nagkita eh. Nakalimutan na namin kayo. Alas 2 kami mako. Anong oras yung mo? Alas 8, alas 9, Hanggang? alas 6. Early out! Early out! Masakit na may yata dyan. Sick leave! Mga bandang alas 12, sakit na nga tiyan mo. Ugali ko na ita, tatlong beses na. Nandun na pa yung apat. Sige, pwede naman. Na-check sure. Mga tanong mga nene, bakit pa? Ay, bata maging totoo. Itapin eh! Meko ka kay ba't nakuha ko yata. Di nung umalis kami. Nga mo ba? Yung bes! Dati mo na yung sinabi na. At least, balong maglarap ko. Tapos si vlog na yan po. Hindi, sa bintana mo, may katotoo. Ngayon, plan pa lang. Ay, Alas pa 2 ng hapon, ah. Kasi Bengi, so pwede ka pang tumubo hanggang alas 12. Lagi kong magmask ko ka rin Oo, ayaw ko din. Sabi ko nga rin uli. 24. January ngayon eh. 21. Naiwan namin. Pero naiwan ko din pala to. Hello guys! Here's my first vlog with Tokayo and Ganto Sarah. Oh, Lovat and Chungangers. Vloggers muna kami ngayon, Irene, Macabebe. Lalakad kami camera. dito ngayon sa food strip. Nasarado. Yeah. Ganito pala sa Macabebe pag ganitong oras na, no? Sislingan. It means sisling Sislingan. lahat yung ino-order dyan. Hindi ka Yan. pwedeng umorder ng Tapsi. Kamambangan ng ngan. Lahat. Pero hindi para sa lahat. Sarap buhay, motherfuck. Bumili na kayo ng mga t-shirts guys. Guys, malasing na ini guys. Ka! Bosa tama, bosa. Bili ko tayo guys. Welcome to Macabebe! Mga bosa natin bosa? dito. Sabo. Ano nung sabo? Soup. Ito lelot. Yan. Yo, lelot, yo! Kuya in the red shirt! Yo! What's up, yo? Halina ako pa rin pang sabi yan. Halina ka talaga. Kiniver ako ni Kuya. Kiver to you, sabi niya. Suplado siya sa personal, pero sa TV, kaway siya ng kaway. Alam mo yun? Lalo na kapag nandiyan ang mga itbulaga. Ah, Welcome to Macabebe! Nag-i-snow na kasi dito eh. Nagmumuis. Nag-uwais. Nasa Amerika kami. America. Nag-i-snow eh. na nga yan. So, siya na yung pumunta mo. P-Poy, the second, the first. Kana. We're going to 7-Eleven. Alcohol! Yeah.
super feel alcohol. Grabbing alcohol. I'm the wee. Again? Yes. Ay na. 5 minutes. Ay na vlogger. We are here at 7-Eleven. We're gonna buy another one. We're gonna buy Kapitan Gin. Yeah. We're here, sir. Hello. Si mga vlogger, sir. What? Go sa go! Yeah? Go sa go. And one London. Dalandanin? Bruce. Dalandan. Oh, say hi, Kuya. Say hi, sir. Are you going to buy picnic or Pringles? Can we have Pringles this time? They This? better the cheese. The green. Oh, no. Sour cream and onion. Yan. Be green. Be green. What the fuck? Ate, hindi po talaga siya nagda-drugs, ha? Baka po inisip niya nagda-drugs. Binabawi ko lang po yung sinabi ko kanina. Good morning, Say mom. hello to our vlog. Hi, guys! Hi, Kuya! Hi, Ate! Shy type yan. Kuya, magkano po? Ate ko, be. Hey. Hey. Hello, guys! Video, We are yeah. here at 7. We just purchased Dalandan and Dalandan. Pringles. We're headed back to our house. I mean, to Sheen's house. Yeah. And Like, what time is it? So, It's 2:40 in the morning. Oh! Nandito kami ngayon sa Plaza Macabebe. As you can see, guys, may mga nagtitrip na ng halaman. Because it's already in the morning. Go green! You have to protect the plants. Oh, guys, we have to move. Babalikan natin si na Kuya. Nagtitrip na ng lugaw. Kuya in red. Kailangan niya na akong pansinin. Kiyak! Tagasan ka. Dapat kagabi ka kasi nandito. Oo nga eh. Apat lang tuloy kami. We're so bored. No, not that really. I wanna pee. Doy. Doy. Bossa. How are you, Doy? Let's go, come. Yung Follow me. Kuya Red. Lagi na Kuya red. Hello, mouse. Nanalagyan ng kara. Buboy. Buboy. Hello. Pero minsan makapanikal din eh. Yeah, that's what you call vloggers struggle. Pero okay yeah. I wanna pee. Hello guys! Welcome to my second vlog. Me and Chungangers ko kayo and Ganti Sarah and Doy. We're here. Doy, ano masasabi mo? Okay ka pa yan, Oh, friend, where are you going? Sure. Nakala tayo ng dalawa habang buhay magsasama. Tayo ng dalawa. Ay, baliktad. Ayan, okay na. Hello guys, this is our third vlog for Macabebe. And we're going to where? We will cook We're gonna buy eggs. We're gonna buy lugaw. some ingredient, then we cook some lugaw, What are Pampangan they? style. What are the ingredients for lugaw? We need rice. We need lakatan. What? Oh, we're here, guys. Puta boy. We are. Okay, we got you, fam. Okay, guys, we don't have here, so we gotta move. We gotta move to another store. We're still in Macabebe. Don't worry, guys. It's all good. This is our personal driver. Udons para mafia. I'm driving, man. Sup, Doy? We went to our favorite lugawan, but nothing is available. What we have to do is to buy our own lugaw. We're gonna teach you how to buy lugaw. Lugaw na nalutuan. Very good. Basta, vlog. Sarap buhay, madapak, yo. And hindi para sa lahat. Tara, chuta lahat ang paligid. Ay. Sige, diretso mo na doon.